Merry Christmas! Hello mga ka-road trip, kumusta po kayong lahat? At Mira. sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So yan mga ka-road trip, at tayo ay magagala-gala naman. Yan. Yan, makagala rin. Yan. Yan. Makagala, tara gala tayo mga ka-road trip. So yan. Wow, ang ganda pala dito. Ang ganda ng... Yan, pakita ko muna sa inyo mga ka-road trip. Ganda ng kalabasa mga ka-road trip oh. Dito sa may na-parkingan ko ng sasakyan. Yan oh, may bulaklak na oh. Wow. Ganda. Tapos ito may malunggay. Yan oh, may malunggay. Ang ganda oh. Ang galing naman. Yan oh, ito mayroon pa, ampalaya. So yan, ampalaya. Tapos yung ano pa ba to? Yan, yung kalabasa. Tapos yan, yung malunggay. Ganda oh. Pwede na. Bahay kubo. Parang bahay kubo lang. So tara mga ka-road trip. At mayroon lang akong nakita. So let's go. Grabe yung ganda mga ka-road trip oh. Yan, si Rady Corvette. Super ganda talaga mga ka-road trip. Yan oh. Corvette mga ka-road trip. Yan, sarap sigurong i-drive niyan mga ka-road trip. So yan. Yan, punta pala kami mga ka-road trip sa mall. May bibilin lang kami. Dahil nga sa nag-sanitize kami ng bahay namin. So yan. Hello mga ka-road trip. Ayan, nakalaya na tayo. So yan, laya-laya na tayo. Maglalanghap ng fresh air sa labas mamaya sa open air. Ay, sa open area. Yan, shout out Jeremy. Yan, shout ko na yung regalo mo. Yan. So ang ganda. Punta kami ng mall. Bibili lang ng ano, yan, na-sanitize at palitan yung mga gamit. Mawala na yung virus na yan. Virus. So ayan po, bibili kami ng unan, ng iba pang gamit. Tapos mga pang sanitize para nag-spray na kami pang unang spray, tapos mamaya isa-sanitize namin lahat. Tapos bibili kami ng bagong unan kasi nga syempre hinigaan natin at saka bagong bedsheet. So yan, para to be safe lang naman. Yan, abang-abang lang. So yan, nakasalamin ako kasi medyo blur yung paningin ko. Siguro dala sa gamot. Dala yan sa gamot dahil mataas kasi yung dosage. So yan, ang tataas. So yan, ingat-ingat lang yung ano, yung lagi lang kayo maghugas ng kamay kung ano, kung galing sa labas, tapos yung sa katawan. Kaso nga hindi rin talaga maiwasan. Hindi pala talaga masabing kahit anong pang sabihin mo na pag ano, yung pag-iingat, kaso talagang dumadapo talaga minsan. So yan, dahil minsan siguro sa immune system pag mahina. So yan, abang-abang lang mga ka-road trip. At pakita ko rin sa inyo yung ano, yung kalsada na pupuntahan namin. So yan, let's go. Palubog na yung araw at ang oras ay alas 5:30 ng hapon. So yan mga ka-road trip. So yan, nagkaroon na tayo ng boses mga ka-road trip sa vlog natin. So maraming salamat sa mga nagsusuporta po sa amin, sa mga organic viewers, solid subscriber at mga silent viewers po natin, at sa ating mga sponsor.
lalo na yung mga kaibigan po namin at yung mga bagong subscriber po. So salamat po sa pagtiwala po at pag-support sa ating munting channel. So yan, simula nung nag-vlog kami. So yun, maraming salamat. Shout out sa inyong lahat. So, thank you nga pala sa mga nag-pray na gumaling na kami, especially ako. So thank you sa mga anak-anakan namin dyan sa Burias na everyday na nangungumusta, everyday nag-remind na minom na ng gamot, kung okay na yung pakiramdam. Thank you sa na-appreciate ko yun, lalo na nung talagang mag-isa lang ako sa loob ng room. Ako lang mag-isa sa loob ng ilang araw. So yan, maraming salamat sa inyo. Hindi ko na kayo mag-isa-isa, alam niyo na yun kung sino kayo. So yun, lalong-lalo na yung aming pamilya. Yung nanay ko, yung tatay ko na laging nangungumusta rin. Yung sila, nag-aalay ng mask para daw sa fast recovery. Yun, salamat. Thank you sa kapatid ko na lagi kong kausap. Salamat, shout out kay Manay Bibi na yun, nag-vlog din doon sa sa farm. Nung mga time na hindi kami makapag-vlog. Doon pa rin sa Team Balatan, Jollibee, Jojo, Nini Salvi, Ando, Inay, Tay. So yan, sa mga basta sa lahat ng mga pamangkin namin. So shout out sa inyo. At shout out sa mga solid na supporter natin, mga kasamahang YouTuber. So shout out sa inyong lahat. Kay Aning Dilag Vlogs, kay Chokits Vlogs, kay Anchong TV, Shiny Vlogs, kay Dancely Vlog, Dancely Vlog. Kay Remy TV Bicol Boy, Kinotski TV Vlog, TV Official, ay Moratic, tapos kay Moratic Vlogs, kay Marianong Kalbo, kay Tokayo, kay Kalbo Vlogs, kay Tito Dudes Vlogs, kay Angelica Talagtag, kay Jeremy Salamudin, kay Jern Vlogs. Ayan, saka sa lahat ng mga nakakausap namin sa live nung nakakulong pa tayo. Kay kay Efren TV, kay Abo sa suporte yan. sa solid support. Kay Abraham Kundat Vlogs, kay Nang Sasako. Pasaway OFW. Yan, shout out sa iyo diyan sa sa Hong Kong. Shout out Salamat. Tapos kay kanino pa ba? Kay Pusong Ligaw, yan. Yan, shout out sa iyo Ma'am Pusong Ligaw. Tapos si Ma'am Joy Bagsik ng Butuan. Yan, Bagsik ng Butuan. Kay TV, kay Katropa Official, Kay Boripam. kay Buripam. Yan, shout out sa inyong lahat sa mga lahat ng Burias vlogger. Yan, iisip pa Kay kami Kuya Dodong Tugsuk, Kuya Dodong Vlogs. Sino pa? Si Jero. Kay Singer for Life. Kay Michelle. Jero TV. Kay Box Rolly. Kay Billy Jan Lisi. Yan, mga dami nakanakan natin. namin dyan sa Burias. So ang ganda talaga ng araw, medyo palubog na. So Tapos kanina pa ba, shout out sa lahat. Yung mga hindi ko pala sa messenger ko na hindi ko minsan nare-replyan kasi minsan hindi maganda yung pakiramdam. So hinahayaan ko na lang yung sa messenger. Pero pagka maganda naman yung pakiramdam ko,
ko din ito, hindi ko na naririnig. Kaya sa super supportive talaga natin na si Manoy Ray ulitin na official. So Yan. yan, sobra talagang solid yan. Tapos yan, tingnan pa kami ng ibang isa shoutout natin. So yan, sa mga bagong nag-subscribe. At saka pala, shoutout sa mga family Chavez sa Cavite. So yan, Mga bagong subscriber natin yan sa Pilar, Camarines Norte yan. Shoutout sa inyo. Babalikan kayo ng ng team namin diyan. Tapos yung mga nag-PPN sa amin na humihingi ng tulong, pasensya na po kayo kung yung nakaraang mga araw hindi kami nakakapag-reply kasi nga yung nangyari. Oo, so Pero yun. pero pinagpaplanuhan na din namin yan. Yung mga yun pala talaga yung mga nag-message sa amin. So hintay-hintay lang po kayo dahil medyo May naka-line up na. naka-line up na rin po, kaso nga lang inuuna rin po muna namin yung mga namin, Sarili namin. yung katawan Yung katawan namin. Palalakasin po muna namin dahil kailangan namin ng mga yung mga vitamins. So ang doon, hindi kasi namin na-covered yung yung insurance namin doon dahil nga hindi na kami makapunta sa ospital dahil nga sa nangyari na. So bawal lang lumabas. So yun. Yan, basta hintay-hintay lang kayo at gagawin natin ang paraan yan para may paabot natin yung pag-asa sa inyo. So wag lang po kayong mawalan ng pag-asa, tuloy-tuloy lang habang ito si Bicolanong Calvo Vlogs gagawa pa ng paraan. Kasi So, yun. kung hindi naman kami ganito trabaho, di kami makagawa ng pagkakakitaan, so wala din tayong maitutulong sa mga kababayan natin. So pray din tayo na sana maging okay na lahat at hindi na bumalik yun para tuloy-tuloy na yung Tuloy na uli yung lakas namin. So yun lang yung kailangan namin, yung lakas ng katawan. At sana ipag-pray nyo kami na lagi namang malakas kami para sa mapagpatuloy natin yung yung magpagtulong natin sa ating mga kababayan. So yun, balik tayo doon sa sa pagsa-shoutout, yung lalo na yung may mga bago tayo. Pero yung mga nauna nating mga followers, so yan, super salamat talaga na yan andyan kayo na laging nakasuporta sa Bicolanong Calvo Vlogs. So pa pala, shoutout kay Mami Lurul sa sa Malaysia. So yan, at kay Kuya Billy. So shoutout sa iyo at sa sa SBD Compound Marilao Bulacan sa pangunguna ni Mig. So yun, maraming salamat sa inyo. Shoutout sa inyo. Kay Ate Gemma. Hello Ate Gemma. Ayan, thank you for praying. Yun, salamat kanila Linlin na nasa Dira. Kay Papa Manoy. Yun. Thank you. Salamat at kay kay Andy, kay Rick, kay Marvin Medina Bonifacio. Yan sa tol, pagaling ka na sana maging okay na rin yung pakiramdam mo. So yun. Tapos kay Jeremy, kay Mr. Gray Rakitero. Mr. Gray Rakitero. Salamat sa palaging pag-remind na kung ano-ano yung herbal na tinuturo mo sa akin. Thank you. At salamat kay Madina Mili, kay Mading Mili na nakalagay dito kay tapos shoutout pala kay SR16 Good, the Extra Mile. So yan, Shoutout sa inyo. Shoutout Keep sa inyo. safe sa pagbabay. So yan, tuloy-tuloy na tayo, magano tayo ng shoutout na. Tapos kay All Hits More. Yan. Shoutout sa inyo, sa iyo. God bless. Kay Jessica Vlog, kay Francis Official, Kay Adayot ayan, Vlogs. tapos dito kay kababayan namin Manoy Rodchoy Fishing Adventures. Ingat sana permi sa itong pamimingwit, sana dakol permi anang na isura. Kay Jern Vlogs Channel. Yun, shoutout sa solid na support na po talaga. Well Francis Official,
kay ano, kay Dennis 2080. Shout Yan, out sa iyo. shout out kay Mama Bing Vlog. Yan. Yan. MGD's TV. Shout out. Shout out. Basyang Marcel Vlog. Shout out sa iyo. Ingat po palagi. Mama Lee and Diboy Vlog. Yan, ito bagong subscriber Yan. natin to. Tapos Miss Just Nes Just Channel. So, Channel. yan. Michael Vlog. Rini Chan. Ayan, sabi niya, hi friend, ganda ng dagat. Yan. Send Salamat. my loves TV. Hello po sa mga bagong ano namin, Kupina follower. Nana TV. So yan, mga bago natin to. Ito yung mga bago nating nag-comment at mga bago Yan, nating sa kay Mani mo, subscriber. Nili Rosaros. Yan, Mani. So, maraming Yan. salamat. Si Lisil Tinido Salamuding. Sa Yan. mga sa future Madi. Mani. Coming soon na. Ilang days na lang. 20, Yan. ano ba na ngayon? 25? 23. 23. So yan, 4 Tapos, days to go. Yan, tapos kay Derek Minhoff Vlog. Yan. Kay ano, kay Kabading Gimaras Mini Farm at kay Papa Rams TV. So yan, so Yan. salamat. Shout out pala kay ano, bagong subscriber namin dyan sa Satwa, kay Ate Perla. Wow, Sa- shout out Satwa. Yan, ano yan? Full supporter yan. Oo. Yan, kay ano, shout out Ate Rose, kapatid ni Bicolanong Kalbo. Kay ano, Prince Tourist Vlogs. So yan. Yan. Geoffrey Lee, shout out Nats Escapadis Vlogs. Yan, shout out sa iyo. Palaka 88. Yan, mga ano yan, sa galing sa ibang lugar yan. Hmm. Tapos yan, Sir Jeffrey Baligumba. Yan, bagong ano natin yan. Pasensya na kayo, may ubo si Bicolanong Kalbo. Upo pa rin ako mga ka-road trip. At Yan. kay ano, kay GGTV. So yan, mga bago natin tong TV, ano. yan, mga kaibigan. Oh, kaibigan. At kay ano, yan nga, kay Marlon Erasga. So shout out sa pamilya ni Papa Papa Manoy. Manoy. Sa Erika. Kuya Ninong. Kuya Ninong. Shout out sa pamilya Irasga sa Iriga City. Hmm. Yan, shout out sa inyo. Yan, tapos kay Flor de Lisa Talagtag, shout out Angelica Talagtag. Yasin Kadsawan. Yan, from Team Rab. Shout out sa lahat ng Team Rab, Ratix Club. Yung mga tribong Panort. shout out. Yan, kay ano, kay kambal ni Bicolanong Kalbo, si Kalbo Vlogs. Oh, na-shout out na natin kanina. Kanina. Yan. So kay Pabia Amber Barsibal. So yan. At kay ano, Kay Do It and Save Money. kay Yan. Morse Jason at kay Idol John Riot. So Yan. Saka kay ano, kay Master James. Master James, Kay ano ba yun? John Igor. Kay Idol John Igor. Yes. Yeah. Idol. Binibiro ko tong asawa ko na kamukha niya si John Igor. Ayan mga idol at bibisaytahin kita dyan yung baka ako yung nawawala mong kapatid. Yan. So, tuloy-tuloy ang pag-shoutout. Kay ano, kay Bicol Canada Vlogs. So Yan, yan. thank you po, Manay. Salamat Sa lahat. Manay. Yan. Pinay Live in Canada. So Yan. yan, maraming salamat. Tapos kay Fabia Amper Bersabal, shout out. Uy, Kabilog channel. Yan, ang ganda. Yan, ang bilog. Yan, Pinay Kalahalik. Yan, grabe ganda ng view dyan, sabi niya sa ano, shout out. Ito, malapit na tayo sa Tapos pupuntahan natin. Glory and Shine KP. Shout out sa inyo. Pakoy Motovlog. Yan. Kay Gugmang Giatay TV. Run my way USA. Kaya ano pa pala, kay Wuwin Slab. So yan, Wuwin. solid natin. Yan, mga taga Nava, shout out. Shout out Kung na hindi po. pa, yung mga taga Nava na hindi pa nag-subscribe kay Bicolanong Kalbo, what are you waiting for? So yan, support naman dyan. Kay Loyalty Vlogs, kay Kapi Vlogs. Yan,
Yan, mga bago Yan, natin mga yan. bago natin to. Milit, ano? Kaya Milit, mayroon pa dito ano, si Raulo Whitey. Yan, ito pa, saktong guwapo daw, sabi. Ang ano niya, ang YouTube account niya is saktong guwapo. Ayan, nahulog si GoPro. Ayan, bumagsak. Bumagsak. Ano to? DJ Kuda. Wow, yan ang ganda. So nandito na po pala tayo malapit. Ano, itigil ko muna ng konti para makita niyo yung magandang view. Yan. So yan, So, ito po mag-shoutout pala pa. yung ano na to. Yan yung nakikita niyo yung parang yan, gate. So yan yung Gate Hotel nandito sa may ano, sa may IBN Batuta. Sobrang ganda niya, oh. So yan, oh. Tinigil ko muna yung sasakyan ko para pagmasdan niyo muna. So yung sa ano niyan, sa may bandang kanan yan na yung mall, yun yung IBN Batuta Mall. So yan po tayo pupunta to sa mga road trip. So yun, tuloy mo muna yung pag-shout out. Shoutout, continue. Kay ano pa pala, kay AAJ TV. So yan, super supportive natin sa atin yan. Ito kay Kuya Ray TV. Shoutout po. Kay Bonjak Vlogs. So yan, salamat. Madiskarting Bicolana. Shout out. Corbits Bicol Fishing. Yan kay J. Boreas Girl at kay John Bryan. So shout out sa inyong mag-asawa. Mayroon pa lang tayong ano, nagpapa-shoutout kay Tagalog Recap. Yan. Yan. Kuya Stan Vlog, Kabiyahe Vlogs, J. Boreas Girl, kay John Bryan, Kaya Bilyenas Vlogs. So yan. Tons Bahay Vlogs. Yan. Kay Kuya Ray TV at kay ano yung kay Katuno. So yan, shout out kay Mike Tin Vlogs. Yan. Yan, mga kasama ni Manny Kinotski at Narisa Channel, Team Rob. kay Yan. Mandaragat ng Pasakaw. Yan. Kay Manoy Sherland Soler. Yon, kay Manoy Sherlan Soler. Yan, shout out Noy. Tuloy lang. Yan. Ngayon yung ano niya, sabi niya na linggo yung susugurin niya yung tutulungan niya sa may Ay, yan Laguna. pala. So Yan. ngayon yun Noy, salamat at pagpatuloy mo lang yung magandang adiyakain mo na makatulong sa mga kababayan natin. So kahit nasa malayo man tayo, napaabot natin yung yung pag-asa sa mga kababayan Yan, natin. nandito na kami sa may So salute sa iyo Noy. Yan, Sherlan Soler. Sherlan Soler. So shout out. Yan. So, continuation ng pag-shout. So yan, Marami pa kasi kaming i-shoutout. Malapit na kami dito sa loob ng Malapit na pala kami dito sa may mall. So yung Dapat mga hindi tayo pa po sa natin, Daddy. yung mga hindi pa po natin na shout out Punta pa at tayo shout sa out. kabila, Daddy. Saan? Dito na lang. Dito yung pasukan. Hindi doon nga yung box di ba doon sa kabilang Nakakalin natin. Shout out pala kay Danny Luna. Sir Danny Luna, shout out sa iyo. Ingat po palagi diyan sa Qatar Yan, so nandito na tayo at tayo pa-parking na. So yan, nakita nyo yung kitang-kita yung IBN Batuta. So yun, parking muna tayo mga ka-road trip para pumasok tayo sa loob. So yan mga ka-road trip at dumating na tayo dito sa sa parking. So ayun, abang-abang lang mga ka-road trip. Yun ako pala kayo mga ka-road trip. Igagala ko muna kayo dito sa parkingan. Pakita natin yung parkingan. Basta yung mga hindi namin nabanggit mga ka-road trip. Huwag kayong mag-alala, marami pa. Yan, isa shout out natin yan sa mga susunod. So yan. So yun mayroon pa yan yung mga ka-road trip oh. So yun na mga ka-road trip, makita nyo yung hotel. So yan. So ito yung hotel na
Yan oh. Hotel na ano ng gate. IBN Batuta Gate. So ito yung mall. Yung mall na yan mga ka-road trip, mahaba yan hanggang dun sa dulo. Mahaba to mga ka-road trip. So yun. So abang-abang lang at yun, marami na nga, ilang minuto na. So yan. Ayan, pagpasok nyo pala dito mga ka-road trip sa ano, sa mall. Yan oh. Ito yung fountain mga ka-road trip. So ito yung pagpasok ng ano ng IBN Batuta Mall. So yan, ang ganda oh. Yan. So ikot tayo mga ka-road trip oh. Ang ganda oh. So yan. Lagay tayo ng pang thumbnail. Thumbnail. Okay. So yan, thumbnail tayo mga ka-road trip. Tara, punta muna tayo dito mga ka-road trip. Bili tayo ng jacket, malamig. Yan, mag brand for list lang tayo. Yan oh. Para mura lang dyan. Ha? Yan, bili lang tayo mga ka-road trip. So yun, abang-abang lang. So yan mga ka-road trip, nandito pala si Superman oh. Yan si Superman. So yun, ang ganda ng ano ni Superman oh. Yan, Superman. So yan, may mga laruan ng bata. So yan, ito yung flower. Ito yung pagkapasok. Uy, uy, may tao. So yun, dito mga sa unahan mga ka-road trip. Yan yung Carrefour. Carrefour yan. Marami ring mga sale mga ka-road trip dito sa Carrefour. Yan, itong daming tao. Ayan oh. Maraming tao na mga ka-road trip. So yan, gala tayo mga ka-road trip dito sa ano. Yan, kahabaan ng Carrefour oh. Yan. Ang ganda mga ka-road trip ng ceiling oh. Yan oh. Parang nasa ano ka lang, nasa langit lang mga ka-road trip. Yan. Parang nasa labas. Dinidikit na ano, Na. plate. Para sa saka na yun muna yung ano natin. Yung targetin muna natin yung sa yung ano natin. May oras pa tayo doon. So yan mga ka-road trip oh. Gala-gala tayo mga ka-road trip. Ito may puno pala dito mga ka-road trip oh. Ito pala. Mga nahaw. Yan, may crocs dito. So ito yung ano, mahaba to mga ka-road trip yung ano, IBN Batuta. Nandito to sa may ano, Bandig Jibil Ali. So yan. Yan, may mga bilihan ng cellphone. So yung nandun, papunta naman dun sa yung Carrefour. Yung dito naman, yung entrance. So yan, entrance naman yan. Ito naman si Balloons. Yan. Alam mo naman linggo na yung holiday, di ba? Kaya nga, dyan na tayo dumaan mamaya. So, yun. Hindi na tayo sa loob. Dito mga ka-road trip oh. So yung dito naman banda, yun yung ano, dito yung banda yung food court. So yan, malaki ng food court dyan mga ka-road trip. So yan, ito oh. Ano yung makakating mo kasi sa'yo? Salita ka din. What? Pakiharap So, mo yan. sa'yo. Yan, Yan. requested mga ka-road trip oh. Habang nakaharap. So yan, para naman makita mga ka-road trip. Katagal nyo kaming di nakita. So ito yung yun, hanggang dun. Yan yung banda dun sa Carrefour. Tapos ito hanggang dun yan sa dulo rin yung food court. So yan. Yan oh. May mga repair dito mga ka-road trip oh, nire-repair. Yan, kaya may mga divider. So doon, ice cream, Goldstone ice cream. Ice cream, ice cream. Sino mahilig sa ice cream? Ito pa oh, gaganda oh. So yan, yun oh, Gudu. Gudu. So yung mga vlog namin mga ka-road trip nung ano, nung mga nakaraan na sa mall. Yan. Kukunti lang yung tao ngayon. Ang dami na oh. Ano. Ang dami na talagang tao. Yan.
Marami na kaming kasamahan. Wala na kayo. Marami na kaming kasamahan, nagdi-diop. So yan. So ito, mga gawa, ano to mga ka-road trip? Gadget din yan, Sharap DG. Yan, gadget. Ito, mayroong sasakyan mga ka-road trip sa loob. Yan. So ito yung Nike po na, no? Punta muna tayo sa loob. Ha? Window shopping. Let's go. So yan. Ito mga ka-road trip oh. Yan, ang ganda. Yan. Yan, ang ganda. So naikot yan mga ka-road trip oh. So yun oh. So ganda mga ka-road trip. Super ganda. Ano tayo rito ne? Thumbnail. Ayan. So yun, ikot tayo ulit mga ka-road trip. So dito naman yung iba ng anong court kaya to? Wala kasi yung court. So yan, mga pilihan ng ano, toy store. May mga court dito eh. Hindi lang namin kabisado. Ayan, dollar plus. Yan no. Dollar plus. So ano to? Mayroong Kung Fu Panda. So yan, si Kung Fu Panda. Doon ka sa kabila. Yan, saan ba yung mukha niya? Mukha mo, where are you? Yan, nandito pala si Kung Fu Panda. Yan. Hello Kung Fu Panda. So yan. Yan si Kung Fu Panda. At sana hindi tayo na sipa. Hindi masipa ni Kung Fu Panda. So yan. Ito, ang dami mga ka-road trip oh. Yan, para mga motor oh. Yung mga motor, mga sasakyan. Yan oh. Ang ganda oh. Yan. So ganda mga ka-road trip no. Dito may bilihan ng bike. Yan. Kasi yung presyo 1,700. So ito ang ganda rin to. Yan. So ang presyo naman niya is 1,525. Ito mayroon din dyan bilihan ng bike. Yan. Pero yung presyo medyo mahal. Yan. Ganon din 1,400. So yan. So may pa-imprintahan pala rito. Yan o. Pwede tayo magpa-imprinta. Ha? So yan mga ano yan, mga pang hiking mga ka-road trip oh. Yan yung mga marinig sa mga So ayan mga ka-road trip, linamig na siya. Linamig na siya mga ka-road trip. Nag-jacket na sabi ko na no. So ayan pala yung aming t-shirt na regalo ni Jeremy. shout out Jeremy. So ayan. Linamig na siya mga ka-road trip. So ayan, papasok kami dun. Ayan, titingin kami ng mga gamit sa bahay kasi papalitan namin yung mga gamit. So ayan, tara mga ka-road trip. Tara dyan. Bagay. So ayan. Oh. Anong ginawa mo? Anong ginagawa mo? Makita mo si... Ayan pa lang. Kita mo ba? Ayan. Yan, pakita mo. So ayan, papasok na kami mga ka-road trip dito. Home box. Ayan, home box. Yan mga ka-road trip, nandito tayo sa loob ng... Ang pangalan nito? Home box. So yan, bibili tayo ng pamalit ng gamit namin sa bahay. Yan. Pampalit tayo. Ang ganda ng mga ka-road trip oh. May bibili tayo mga ka-road trip. Ito oh, may ano lang oh, tag 15 lang. Yan oh. Dating 29, 15 na lang yung kilo. Yan yung papalitan natin mga ka-road trip. Nalawayan mga ka-road trip.
Ito nga 15 din oh. 2 seat. Dalawa na siya. Ito oh. Tingnan mo. Ito nga may 19 oh. May 19 dito. 19 lang. Depende. Hindi kasi makapan eh. Wala naman ngayon. Tingnan mo naman ah. Alin? Hindi naman yata. Ano lang to oh. Tag G's lang. Jaglis. G's lang yun. Ito na 19. Yan mga ka-road trip. Ano na tayo. Nakakuha na tayo ng unan at bedsheet. So yan. Hanap na lang tayo ng ano rin. Plato, baso. So yan. Mas maganda kasi yung mapalitan mga ka-road trip lahat. So ang ganda nito oh. Ito ata magandang kapihan to. Magkano lang to? Mura lang. Mura lang to. 29 piso lid. Parang maganda yan. So yan. Ha? Yung asan yung mga ano, ibang mga plastic. Dahil ayaw na. Gusto naman plastic. Ha? Gusto ko plastic lang. Wala nga dito. Doon nga sa ano. Pare ko. Yun, malapit na kami mga ka-road trip makatapos mamili. So yan. Konti na lang. Dami na. Ang ganda nito mga ka-road trip oh. Ang gaganda mga lutuan yan oh. Sarap magluto pag ganito yung mga lutuan. Tapos maganda yung ano, kalan. Kaso nga lang yung kalan namin mga ka-road trip, yung single lang. Kaya yun. Ito gaganda oh. So yan, ito mga lamisa dito. Yan. Yan oh. Ang gaganda nila oh. So tara mga ka-road trip, sama-sama lang kayo sa amin. So yan, ito may mga sunset na talaga oh. Ang ganda oh. Yun, at babayad na tayo mga ka-road trip. Let's go. So ayan. Magbabayad na siya. Yes, that's all. You want this for Philippines or no? Ayan. Simple lang yan. Ayan. Huh? Sorry? Yeah, by card. Card, yeah. Ayan, tapos na siyang magbayad. Ayan. Ayan siya. Namimili pa kasi ng ano, pillowcase. Nagbayad ka na. So ayan siya mga guys. Mga ka-road trip pala. Yeah. So yan binili niya mga ka-road trip. Pillowcase. Ayan. Tapos plate. Thank you. And this one. Yep. May baso, may plate. May pillowcase. At saka yung so ayan. Kaya mga ka-road trip yung pillow binili namin. Tig 15 lang siya. So ayun pa. So kompleto na kami mga ka-road trip. Konting ikot-ikot and then uwi.
Nadala mo lahat? Ayan. Mga road trip. So yun, tapos na tayo. Wait. So, uwi na kami. Ayan na kami. So yan na mga ka-road trip, tapos na tayo. Yan na lahat oh. So yun, maraming salamat sa Sama niyo sa amin. sama nyo sa amin ngayong vlog na to. So yun, So, ingat kayo lagi and God bless to all. Bye bye.